Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag na bigatyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinambag nga bigat kada kayami nga sangapada. Ti pagkasalitaan ni Arsen nga napauluan, Tanggo. Anat meaning ti Tanggo? Tanga at gago. So nga pinagsurkat tayo, Tanggo. Tanggo ka. Mr. Tanggo. Dahil kanta nga Mr. Tanggo. Kantan sa ni Yuyu Villame. Kada programa iri nga Mr. Tango. Mr. Tango. Programa ti MBC, Manila Broadcasting Company. Nga impa-localized da. So nga datang Mr. Tango ito'y DCJCD. Aya, di ba? Mr. Tango. Tanga at gago. Anya, ti connection di kini Arsen. Dito yung title, ti pakasalitaan. Ni nga ta Arsen. Ang nagsurat, iti Tango. Padaanan nyo. Kahit pakishare ti program at ipapagayam. Share this program. Kudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Arsen. Dear Manong Nemi, nagagasgas sa takkano Manong Nemi tabugbog tungak nga anak da papa ni mama. Adaan kami ti kabukbukodan nga balay nga kompleto at alikamin. Ada pagtrabahuan ni papa. Idinto ta ni mama, ada madbasit negosyo na iti naisariping iti balay mi Manong Nemi, a mini grocery. Idinto ta siyak Manong Nemi bugbog tungak nga anak. Kat gabuta bugbog tungak Manong. Awanin sa pulag pay. Ta maitad amin nga kayat ko. Makapanak ti kayat ko. Ngayon ti makadakas Manong Nemi. Gabot bugbog tungak. Nagbalinakbat nga sa doon. Ultimo nga nalabsak tag sa umanong. Ultimo nga brief ko. Kat saan ko nga lablabaan. Imbaga tamok tagdigos. Baka no padigosak pay. Kuma. Yung hindi amo kong nagdigos agad masulo kong nagdigos. No kumata nagtutulog ti kastoy agad baka pasubuanak pa eh. Ngem, iti ubing ako nagat amo ko ti mga. Iti agbasa ak Manong Nemi, baka pasaak manunusaan, okay lang. Kahit mga sawan, saan ko yung pasnek? Yan tangi, bugbog tungak mo't nga anak. Ayan. Yung bukbuk mo da papakin ni mama, di amin na panahon da para kan. Parang ganun. Nagraduarag ti high school, Manong Nemi, idag college sak, yun. Puro passing grade, Manong Nemi, hindi kiti grade ko. Nalingak mat ko na, gamsaan ko lay paspasnek.
Iti kursok manong naming HRM, Hotel and Restaurant Management. Diyan mo, ano dahil ito tinapilik, api nga dahil ito tinapilik. Sa bagay manong, medyo hilig ko matagluto. Tayo susurunak ni mama. No mampay, no jack kaya tagluto, jack kaya lata. Parang ganun. Kaya na masawan manong namin kaslaawan turong tibiyag ko. Tadyak amo nga panunutan no anya ti masakbayak. Gabuta, para kanyak manong. Ang nakasanggirak, iti ayan da papakin ni mama. Nakasandal ako sa pader. Jack, pinanunot nga posible manong nemi ngagbaliw ti biyag ko. Imbaglagi din manong, tanagraduarak idin iti college, idi maatake nga matay ni papa. Siyempre manong, nasakit para iti anak, nga mapukawan iti ama. Nasakit para kini mama, nga mapukawan iti asawa. Nga nakasaysayat nga ama, nakasaysayat nga asawa. Awang pulos ti madi nga damag mo ken kuana, saan nga nagchichiks man. Nakabudpud no kini mama. Manong namin dakkelod di akawak, tawanan ni papa. Imbaglagi din ko nak, tala kapag turpusak. Ken, dakkel manong namin tinaawat mi nga insurance. Nga nagkapo, iti panakatay ti amak. Ken benefits na, nagapo iti kumpanya nga nagtrabahuan na. Nagladingit kami kini mama, siyempre, tadududwa kami. Kat pamalakad kanya ni mama, itatawanin ni papang mo anak. Sisaklayan yung tinamnamayam nga sandalam. Idin to ta, hamat umako na nga, pamataudan kwarta, dato yung mini grocery. Sapol kumata anak ta, usaran ta, nga na siya ating kwarta, nga naawat ta, nagkapo iti papatay ni papang mo. Ano ti planom? Arsen. Siyempre mama, isapol ko ito, agsapol ko trabaho. Patap nung, mausar ko madlang dinadal ko siyempre. Gatang artiga po na no, apay nga, nagbasag, nagradwarak. Sige. Ag-apply ka nga ron. Ag-apply ka kadagitiram na mahim nga makasapol iti kasken ka. Kadagiti hotel and restaurant. Nga mawan, manong name iti may sa nga nang tawag kanyak. Takunada, tawagan da ka tulatan. Nung masapul da ka. Kung naman nung name iti nangyawatak kadagiti application letters. Aging ka manong name ngayon nga sing ti best friend ko. Tadamat best friend ko, siyempre. Manong name ni Mark. Partner. Yan tayo nga adamat kwartam. Abi nga di ka agnegosyo. Dumat dito na kita mangyayay franchise. Mga lakati franchise. Franchise niya. Nakatadod ta na kita burger stand. Kada dumapay. Awan na nga. Gawin. Awan drigat mo. Supervise mo lang. I-manage mo lang. Timanong stand. O, kontara mo. Manota kwartam. O, pagpuligusan, pag ganan, pagwaratem, inegosyo di kwarta nga, nagkapo, iti papatay di papang mo. Thank you, Mark. Baglagi din tanda ka agayam ko. Wala. Yan tanga di ba? Nung makastrek ka trabaho, ano to Bram? Nagbaling ka empleyado, bugaranda ka. No, dakat di hotel, baka no, para dalos ka, no, nagta. Di ba? Di ba pinasagbaling ka manager? No manong burger stand, iti kabailan ta kwartam. So talaan, iwaras mo. Dito yung syudad, iwaras mo sa maling lugar. Ti obram lang, mang-manage, mang-supervise. Oh, Mr. Manager. Thank you, Mark. Okay, magsalita amin to kin mamati amin. Manugot ni mama manong nemi. Deta ko mamatising-hasing kukin ka. Tadot na ngayon bagbagati ka sa iho. Ngayon magura ka. Arsa na nag. Ma? Saan ka pa nga nagseryoso ka na kini babae? Ang gani?
Awan pa niya among pa niya ka-girlfriend mo. Kada kami ganida, papang mo idi. No mampay amok, nga doon na gini babae di biyag mo. Saan ko pinasarakan na talaga ang pagsiriswak, mama? Mambalin nga kada kito yan. Anyata mo, baka no, may santo kada kiti empleyadam. Iti makursunod ha. O mati problema iti panagalam kada kiti empleyadam. Kapot nagapo iti franchise owner. Dagiti matrain. Agala da rito. Yung sikat mangala kada kiti empleyadam. Sa mo i-recommendar. I-Gemini office. Maangit ti seminar da. Tapno masusurwan da. So nga napintas na ito yung negosyo na. Sige ma. Bayan nyo ta. Ag seryoso itong kanag di babae. Tapno, adan tumata na po kayo. Kaya nagasawak tumaten. Tapno saan nga tuloy nga sikakin siya dito balay. Tapno ada kasukat di papa. Manayonan pa iti maysa. Apo ko yo. Uno duwang apo ko. Uno talong apo ko. Kasta nga rod tinapasamak manong nami nakaanayan ti kwarta na alam niya benefits manong name insurance. Milyon manong name insurance ni papa. Saan dapat nagkapo iti kumpanya na nagtrabahuan na. Ayun. Nakala kami manong name iti 5 aging nga imanay nga 10 manong naming nga burger stand. Ngawan ti sabali nga obrak manong namin iti mang supervise. Mangala, karigiti collection da, iti inal daw. Mga bangko, iti kapigatan na. Sa maswelduan, manong namin iti empleyada. Mga igatang, karigiti kasapulan, nga materyales. Kasta unaltan manong namin handa kamarigatan ko na. Tada di empleyada, nga nakabantay, aglako, gluto, ito na itang stand. Sumatnukan ti pangyawatak, numano, ti budget na, nga igatang karigit ka sa pulan na, nga pagluto kinlutuin, ito yung unos ti makabulan, uno kinsenas, agsweldo at kinsenas kang katapusan, agatang da karigit ka sa pulan da, adamat tabasit, sa gabasit, hamat ka di nga aduunay. Sa gabasit nga maganan siyang kumpet iti kwarta, iti bills, kuryente, kanda dumapay, iti paggastuhan, manong nini. Yan. Nadamat basit, nga umaipan iti bangko, maururno. Ni Mark, manong nini, iso, iti nakastrek iti trabaho, akas empleyado. Ada di gini kondahoy, manong nini, nga awisan na. Partner, ramanan tamang matagadigalan siyam na. Basi man lang, partner. Basi man lang. Mano lang di mapagkat. At least, kumit kita di kwartam, di ba? Una. Basta lagi di ada pang sweldom ka naging empleyada. Empleyada at mabay na, di ba? Awalot kursunadam ka na kwada. Siyempre, abeng nga isuda. Sino ko mga ron? Pindas lang no makaasawa ka sa kadakwada at no duwa kayo no kan mang-manage. Baka manayunan pa iti nayon ti sa nga pulo nga burger stand nyo. Mana, awisan ka man. Gam si kagpala. Nutoy. Inta ba si tagaliwak saya? Igat man no trabaho kang ganawin. Napiyakan ka ta. Supervise ka lang ta siya ngay. Nabang kami ti may sa nga bar manong nito. Iminom, nagpulutan, nag-relax. Hanggang may sakara kini babae, manon naming nga iti dahit ang abarte na kurso na da. Partner. Karas ko na ito. Di Eva? Ape mo. Saan lang ang naminsan yung mic dito yun eh. Iso nga mumuk na Eva. Karas ng bayan yan. Kurso na taksi ka. Kurso na lang nga irwar, huwag lang ahamo lang siya seryosoan. Kiniseryoso kay. Partner naman. Dito nga kinalalakid, kinagwapom. Ay tinag ka lang nga may isa nga bargel, GRO. Makulang nga GRO iso na. Awan, nga miso nga makulang nga first class. Saan nga tilad da?
So nga ron, saan nga tilada? Klasak met. Di okay? Arsen, pamalakad ko lang kaya. Advice ko kayo as your friend. Saan ka seryoso kada kita ta klase ng babae? Yung napintas. Tama, napintas. Walang sa pulam. Yung mga nadalos. So, nadalos para kanya. Bahala ka. Ulitek. Saan ka baling ka tanga? Ana, apay ko matanga. Tanga ka nga. Agseryoso ka sa klase ng babae. Gago ka pa eh. Haon na mo ko may palubos nga wagan da ka ti tanggo partner. Basta ko nakmanong na yung migabata talaga nga nagkursunada akin ni Eva. Inruhar ko ka rin nga rabi manong nemi. Kaya dito'y ko na panagnagan nga talaga nga kadagupan ka rin ni babae nga naraman akon. Ta siyempre, ori nagbasbasa kiti college kat adan naging babae di biyag ko ngam awan ti siniryusok kada kuada. No man pa awan ti nasaraka ka virgin mano. Sa bali manong nemi ni Eva. First class ka talaga. Nga barkel. Nakadaldalos. Nakakinkinis. Nakabangbanglo. Ultimo manong nemi nga katas na ginibig na. Tilmune. Ken kas iti ekspektarak manong nemi naglaing iti kama. Na dumaten da kiti babae manong nemi nga dayawag ti nakidalaing da iti kama nga mas nalalaing ni Eva. Oh, ibang-iba ito kunak. Iso nga nakunak kang kuhana. I love you, Eva. Thank you. Manon nga lalakit ng magakang katikasta. Sika pa lang. Oh. Dagiti customer ko, numampay sumagmano lang. Saan na ibaga kanya, I love you. I like you, kunada lang. Sika pa laeng, Arsen. And you really love me? Katuan. Kahit kang irwar, ipanaw hindi dyan nga pagtrabahuan. No. Apay nga no ko na. Ando di kita supportarak. Di mo lamo. Nibaglagi din tinagkanak ni Apo Diyos. Di kasi nga pamagi, pintas. Tano, sumrika karigiti gagangay lang nga pagtrabahuan na kas gagangay empleyada. Baka sampay umanay iti bagi, ti masoldok. Kaya napuno na taktikas ti klase ti trabaho. Tapos na masuportarak ti pamilya. Nakurapay ka lang. Ado di kita suportarak. Gusto nga di mo, ibaga nga agikatak. Noon naman ti masapol mo, ted ko ken ka. Agyaman na. Kaslayta. Ited ko, times 2. Iti gagangay nga bayad mo. Kanya kayat nga baga nga bayad. Tulong ko ken ka. Anak ka diti pagsapulang. Tinamag na. Managerak ka. Agdakawa ka kiti sa nga pulo nga burger stand. Adumat ka dito matpapastrek mo. Samat ka mo ko na nga do. Dakal ti po unam. Agaman na Carson. Agaman na ka na ito sobrang hintan mo. Mamano ti kasken ka. Kahit mo sawin, sisak pa lang ti, nakaitad kang ka ti. Ada do nga amang ti talaga kung mga bayad mo. Sikapilat nagkunang nga saan mo nga bayad, no ti kahit tulong mo kanya. Baka mailabak nut kang ka. Abay ka mga, di mo palubusan darik na. I love you. At umatin na kita babae ti biyak ko. Saan ko libakan kang kang taak lang ang seryoso. Abay ka siya. Abay ka ti klase na nga babae ti pagseryosoam. Tsaka mo.
Awang ka rin mga advice kang ka, nga huwag ko na na. Ang damit. Nga mapay ko mga puso na ka rin puso. Panunod na ka rin panunod ko. I love you, Eva. Kadidid ko amin nakasapulam. Manong nemi binagbagaan na ni Mark. Ngam sana kadimngeg kang kuana. Binagbagaan na ni Mama. Ngam sana kadimngeg kang kuana. Ngaging kang manong nemi nga jak na pupuutan. Agsaran manong nemi dagiti burger stand ko. Kapot na jak matin na solduan dagiti emplyadak. Awang matin manong nemi titad ko ngay gatang na ka dagiti pagluto kaya nilutuan da. Naging ka manong naimi. Nga naibusan ti kwarta. Kastahonin manong naimi ti pongtot ni Mama. Apay ka kastoy ti nagtungpalan ti amin. Ha? Apay nga palubos mo, Arsen. Ma, iba't patig ko na ba? Isuga po nang intad mong amin nga kwartam nga di mo pinanonotin di bagim. Nagtanga ka nga tao. Ma, itama pa lang mangigkoy ka na kayo data. Di pa lang ubing ka katanga ka. Gago ka pa eh. Intalik ko kayong ka, kwarta, nga nagkapoy ti panakatay ti amam. Tatinam na maik ka talaga kayam. Abi nga kastom siya. Abi nga di mo napuputan nga naluki ka. Nawanan nga sila masok. Naging ibanam. Gapoy ti dahil siya nga babae. Nagkago kan. Nagayat kay ti kasya ti klase na nga babae. Nga bali ma. Mapasubli ti awan. Mapasubli ti awan. Gusto akong pagdanagan nyo. Siyak ti makamo. Hamong ka di. Nga po ti kastoy ka paspasamak. Hindi pa lang madlaw kon iho. Nag-down kan. Nangrugi mo ito na mariknak. Ma? Awan-awan na niyaman na dito. At ka di ananayin nyo? Timaw dito isipon na tayo ni papak mo. Nga mahawang magdanagap. Iyaon mo tibagim. Tibiyag mo. Sa bagay, uri ang sibibiyagak. Awan ti may tulong ko ka. Tilang advice ko. Ti para pamagbagag ka ti may tulong ko. Ganito nawan akon. Awan to dan yaman na ka. Nakalpasan nga napukaw mo ti amam. Satsak to ti sumaro no. Ma, saan ka nagsawa ti kasta? Uri ka lang arad ko ti panag-asawam tapno. At ako maiwanag nga pukok. Sabag, inumubram. Ma, asawa ik na Eva. Sino nga Eva? Nangibukbukam? Ti kwartam? Di ka lang nakadlawan ni dadamo? Nga hut-hut-hutan na ka? Ako ka ti pulos na nga advice kang ka? Malagsit ka niya? Ni Mark, gagaya mo. Anak ka din advice? Ano mo nisuka din? Tinag-sungsung ka? Isot na nga ayos kanya kada dyan nga barma. Ngayon saan nga makuna nga sinungsong. Insungsong na. Actually, binagbagaan na. Kinagurak. Apay ko nga pagbagaan na. Amok ba't nararamidag ko na. Ngayon mamiris mo itan. Sorry ma. Sorry mama. Ikanak ko mga itigondahoy tapno at urik ti amin. Barbareng mapasublik pa eh. Tinapukaw nga puunan. Hindi mapanak manong name iti bar nga magtrabahuan ni Eva. Ako mati na makita. Nagsalutsudak karikikaduada. Sino? Ni Eva? Ay, wala na. Nag-resign. Nag-resign? Abay, nga din yung pakpakamuhan niya. Abay, hindi mo tawagan na makapagsalita kayo. Tinawagak ba nung name iti magtawagag kang kuana nga number ng unattended?
dinamag ko manong nimi. Among ka di, no sa dino pakasapulak yung kuha na. Dito lang di among address na, kasano nga ito ba nakaamong yung kuha na? Yung baga na nga, ada suportaran ng pamilya na. Namati ka mayat. Oh. Baka suportaran ng lalaki. Nagsuportaran ka ng lalaki. Tsaka mo. Sige, sa pulag ito yung address. Thank you, ha. Sinapul ko ni Eva manong naming ni Anniniwan awanin nga makita. Siyempre problema ha. Uminom ha. Tawagak tigayem ko. Oh! Taranta, magbartag ka. Saan ka di nga arak ta sa pulan? Di sa sinuman nga problema? No saan ka ko mga tanga? Saan ka ko mga gago? No dimngig ka ko makanya kidi. Saan ko nga nagtumpal tikas na tibiyag mo? Arsen. So may bagay ko lang gagati awa, may bagay una kang gatitawag nga tanga. Tanggo. Kan gago. Mabaling ka din nga nagpagsusawon tikas ta. Ang mga numapikar tirik na agdin nanog ta. Di talawang ka no danugan na. Mark, please, kadkaduay na. Ano serbi na ako mga kadkaduay ka kaya di ka pulos dumngig kanyak. Ano serbi nang ibilang nag-agayem kaya di mo matutong palin ti advice ko agayem mo. Naunaan ka. Ada nasawa. Masigog pa yan. Naurnos ti pamilya. Sika ngay. Baga kang kaiding seryoso kang saan nga kasya ti klase ng nga babae. Anay itat na pasamak. Mark, ano taramidak? Kasano nga masapulak ni Eva? Api ka sa pulong pala isuna? Tapos no pasublim, digit in-intad mo kayong kuwana? Mapasublim ko mapangaron? Taori, saklang mo isuna, anak ko mga kaso. Bagas dawa ka man gangarasin. Intelente ka man tikunak. Ngam no may panggap ti babayin ako. Agbaling ka atanggo. Samo itutuloy deta. Ano naramidag ngay? Hindi agsapol ka trabaho. Aw mo ti pangsukat mo ti puunam. Tainted bumat amin ka ni Eva. Ay nako Arsen. Manong naimin dagusak ka nagsabot trabaho. Tasan nga umanay manong naimin umanuman ti maganganan siya ni mama. Iti mini grocery. Nga ni mama manong naimin kat numanin madamag ko nga pakita iti doktor. Mga sawa akon. Tapno anda kaduam. Hindi pa ila ako sa bali pa tinumubram. Barbarin no. Makastre ka kada ko sa trabaho. Manong nemi, inanusak, tinagtrabaho kas may isa nga waiter. Ti may samot ka di nga class nga restaurant. Class nga restaurant, agbalimot nga class, digiti waiter. Kada waitress manong. Nagtipon di lalaki kan babae. Katawan, anak manong nemi ti kayem ko. Ay na Arsen. Dan ako nakatawa na kasta. Mabilas pa kumama, nag-abroad ka. Abroad? Diyan kayo na panawan ni mama. No, di mo kahit panawan. Di mga lakat ibang banda kang kuha na. Nga pan nakaasawam. Dumadigit agkras kang ganita. Di ba? Sino? Di ko naman natakamat mo nga katrabahoam. Nataga na? Ni Lloyda? Di pala damo ka talaga madlaw kung kras kanya nga. Kasi dyan, tinumbing, serious worm. Nadalos. Matino. May samit a waitress lang. Hamula lang ti waitress at tapdo sandamot alalangan ti waiter akas ken ka. Siga balan nagkuna, class ka restaurant, class kay matin empleyado. Sabagay, kurso na ni Lloyda. Kurso na nakmet.
Katuan. Tapno ti kas takat-adakan ka doon ni mamang mo. Nakasapulan din mamang mo't kat kadwa. Tapno saan una nga sumurot sakit na ako na. Sakit ti puso, di ba? Huwag nga rod, ti maod tayo, di matay ni papa. Kasapulan na kasasarita. So nga ti masapol nga ti alaam nga asawam. Tay makadnana, makadekad na, magayim na nga dagos ni mamang mo. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nagproposak kini Loida. E di manggagrat I love you. Kasta o ni tiray-ray di kiti matana. Saan ka may karikan ka, Arsen? Baka saan ka may kari? Agpadpato tumatlang ka ngayong empleyado ti may isang restaurant, di ba? Nabikan ka ta, college graduate ka siya kay. Importante rin. Importante, ipatpatig ka. Kada mo ipatpatig na pen. Kasi ano masigurado mong ipatpatig ka? Makita ka rin kita matam. Kanto kayat mo. Iyawit kan sa di balay. Aglibiin ta. Bakit naman libiin? Agkasartan to ito na may saganaan tati amin. Baka umanugot ka. Hala nga baka, umanugot ka. No kahit mo, kadua ka doon no, nagsara ti restaurant. Iyawit ka sa balay. Yama mo ka kini mama. Baka no ibagam kanyak nga lalakaanak. Gabota, dagosak mo manugot. Gabota, jakon kayat pa nga pagrigatin ka. Ang mga no sa bali dita, kat baagaw ka kanyak. So nga, I love you, Arsen. I love you. Inyawid ko nga rod manong naimi ni Loida kat kasto ni dragsak ko di mapanagnagkak nga virgin isong na. Wow, sweetheart. Happy nga wow ko na. Idento tanang sakta na. Abay wow ko na. Sana ka nagbintot nga nangyawit kang ka. And I promise, siksikan tulayan ti babae ti biyak ko. Agaw anak, Arsen. Kahit ko, nagplano ta. Nagbalita lang nga gagangay nga waitress kan waiter. Narigat ta nga makurnong. Iti pansak bayan ta. Kahit ko mapasublit na pukaw ko. Napukaw mo, gapo iti babae. Amom? Amok ah. Si kaya di manager ti nasikat nga burger stand. Nga bigla nga nagpukaw. Gapo ti babae. Kasano nga namuam? Saan nga nasikan pa nga mamam no kasano nga namuam? Amom no ti tao kinag-interest ti may isang tao. Amon na ti amin. Uray tanggoak. Ibatag naklatan. Nga tanggo. Diyan ko na jagayim ko. May saak ka nga tanggo. Tanggo, sala yan ah. Tanga at gago. Tanga at gago. Tanga at gago ak ka nga nagayat. Idikas ka ni Eva. Nga nang luko ka niya. Ganun ba? Kaano pa nga tanggo ka. O pa'y makabulan. Tao mo tayo makabulan. Sipod saan ko numakit kita ni Eva. Isuka di palang tipat-patik mo. Sikan tipat-patik ko. Nangro nagat virgin ka. Isuka kahit ko. Ngay kanta nga dagos ni mamay ti anak. Ay anak, iti apo ko kunak ko ma. Sikakin siyak daganak. Kas daw na manong name itiragsak ni mama, di mamamuna ni Loida. Alam ako na ma, kaya't ko isuna. Ketsi ka, agseryoso ka. Dapat isunat pag seryoso mas ang nakatagitay kas laki ni Eva nga GRO. Ma, saan yung nipalagip pwede amin? Virgin na tinagikuwak. Oh, very good. Ma, ada mga awis kanya kiti abroad.
pagtrabaho ko dyan abroad? Ano trabaho mo dyan? Restaurant mo lang. Siyempre, waiter mo lang. Ang no abroad, dakdakkel ang hamang, di ba? Sige. Amo ka din na ito ni Lloyda? Naibagakon. Anak ko na. Okay. Okay. Palubusan ka, anak. No dahil dati planom. Kat napintas na nga planom. No, laki de. Tama pa, alukoy mo ni Lloyda ngagtalinaid kanyak. Tapno, adda ka doa. Yeah. Yan tangay. Nagbalimot nga nasingad tirik nam kang kuha, nakastamat kang kuha na. Di ka naglibin kay lang. Uwan ma, saan to kasar no, makaornong kami. Makaornong tayo. Manong name siyempre inyuman kumitlang detoy kini Mark. O naman ko na Mark. Uran no adama ko na nalpasan di plano. May babawin ka di pa? Kaya ko lang mama, no, okay, decision ko. Okay, met. Sika ba lang nagkunang saan kang babawi kini Lloyda, kaputa virgin, di ba? Ken, dagos da nga nagsininged kani mamang mo. Awang problema. No panawam ni mamang mo, adda ni Lloyda. Yung talaga ang desisyon ka trabaho ti abroad. Tapos no, dakdakal ti sweldo. Sigurado ka? Sigurado ka? Sige. Good luck, friend. Idaw-dawat ko. Saan ka kuman ngagtalinaad nga tanggo? Manong name dagos nga na-aprobaran ti application ko ije Dubai. Siyempre, tsak kumakayat apanawan ti asawak mo live-in partner ko manong name tani, manulay ngal daw. Apanawak isuna. Yung sa nga balik ko na. Pagsayatan mi mati amin. Pagsayatan mi ko na, panagkalan manong name iti sweldo. I-comparar ko. Nagtalin na edak lang dito Pilipinas. Okay ko na, tadamat ni Lloyda nga mangbantay. Kadkadwa ni mama. Imbaga kini Lloyda manong name nga saan na nga baybayan ni mama. Imbaga nga sakit na. Na may parit kang kuha na tagsakit tinakam na. Wala nyaman dito. Ipalagip mo kang kuha na ka. Pa nagpa-check up na yung just in case. Nga damad-madlaw mo. Rik-rik na. Okay? Kinibalagip mo, di pa nagtumar na. Kaya iti maintenance na. Kada pa ti rason manong name no apeng nga nagregetak nga ti abroad ti magtrabaho. Tapno di kasta kata, siyempre da maurnong ka na da maigatang nga agas ni mama iti sakit na. Saan nga napukaw ti komunikasyon manong name. Tawag, message. Sa anak man nga narigata manong name iti trabaho. No agsweldoak, ipauitak kida. Ni Lloyda manong name iti mainagan. Isot ba pa nag-receive? Ti makadakas manong name. Abag iso nga makatawan ko. Pwede pa damag ni Lloyda manong. Nga saan na kinabailan ni mama. Natayan ni mama. Oh my God. Arsen, inaramid ko ni amin. Saan ko binabayaan ni mamang mo? Ipalagip ko, di ba nagtumar na? Bagbagak, tungas na nga. At damarikrik na. Nagpakita ito, doktor. Ngayon sigon ito, doktor. Aramidan naman ti amin na panagananad kan panagtumar. No talaga na ikadingin data. Nga iso ti oras nga ba nang ipulog na tibulod na nga bihan. Siyempre agawid ka. Kasanun hindi palubusan. Sayang lang. Awan ba't yung may tulong ko? Ure makaawid ak. Saan ba't yung nagsubli ti bihan ni mama? Umanayin nga mabuyak babayin ti video. Noon at lang nga nakalumod.
Wala yung mabuyat, no kasano, ti pintas, ti panakaidulid na, nga mayabay, ti pangkay na, iti tanem, di papa. Loida, agyamanak ka. Agyamanak ka. Agyamanak ka. Manong nemi kadagiti video at madlaw ko. Ididamo manong nemi saan ko nga ingkas kaso. Ngimidag ka nga eh. Sino na tiyang obing? At da ubing manong nemi. Nga ububaen da. Nga mabuyak pa yung manong nemi. Iti panagkarayam na. Iti pananguli na ti saka ni Loida. Manong nemi tigayim ko ti tinawagan. Mark? Oh, partner. Agyamanak. Tikaadam kabayatan ti mansayag kan para kay tabo ni mama. May saka karigiti timultulong. Kasla sa anak man nga nakaawid nga maslaklad dadjay. Adak dita nga buta. Awang mati sarda iti panaka-monitor ko. Babayan ti video. Video call. Nga nakasta nga video call ko ni Loida. Makikita ka man doon at mapaspasamak. Nga madanadlaw ko. Nadlaw mo. Ada ubing Najay. Sinalsud ko matin Najay kin ni Loida. Hindi si bibiyag pala ni mamang mo. Tsaka mo no api nga. Dadyo ko matimay sa nga rason tapno malingan ti sakit ti puso ng kabutang napatgan ti daw na nga nadaan iti apo ko. Apo ko? Apo ko? Kasi na parang balin ako mga apo ko? Api, nagsikog ni Loida? Hindi ta panawak? Api, sakti pagsalutsudam. Sikat akin live-in na jay. Hanga siya. Api, di mo amot mapaspasamak ko ma? Partner. Asinot amana. Kapag sa pagsalutsudam. Saan nga ni Loida? Pero nga saan man lang yung bagbaga. Di man lang bagbaga ni Loida nga nagsikog ng pinanawag. Nga, adayim pas ngayon na, nga apo ko ni mama. Ni mama, di naman lang baga nga. Adagayim apo ko nan. Kit siya. Siya nga mabin. Diyak mo nga. Adagayim putot ko. Sastawa na ka. Monitor mo ti pamilyam ti kunak. Ita sa ti pagsalutsula. Awan ti malagip ko ngayon padamag kanyak ni Loida nga masikog. Awan ti malagip ko ngayon padamag ni Loida nga naipas ngayonan tiskog na. Anya ka talaga tinas pudpud no Mark. Partner, saan nga siya mo na kasarita? Sakbay nga igibagaak, kasaritan pa mo na ni Loida. Tanya ko matibagam. Sorry Jack na monitor. Di mapaspasamak di balayo. Nadamag ko lang. Adamat kaya man anak ni Loida. Diyan lang. Jack ba't masango, tawagan ka, tapno kablaawang ka kuma, congratulations, may sakang kaya man nga ama, kunak ko ba, busy akmet. Kaya mo kakitawan ti anomalya mapaspasamak. Partner, andiyan teramidek. Andiyan teramidem, tawagan ni Loida. Uno agamit ka. Sabi, naitabo na ni mama. Isungot nga ko, tawagan, kat kasalitam ni Loida.
Awan sabali nga makasumbat, kada kita sa saludsod mo, no saan lang ni Lloyda. Sige, heart partner. Thank you. Okay. Padamagan na to, no ano resulta ti amin. Manong Nemi, tinawagak ni Lloyda. Lloyda? Arsen? Thank you. Thank you sa mga binaybayan ni Mama. Kabayatan nga awanan. Iso na lang tao. Di ba nagpaw tibiyag na? Ayun, natungpal di, kalikagom na, di ba? Kalikagom na niya. Na Dante apo ko. Ni Michelle? Michelle tinagan na? Uwan, Michelle tinagan na. Sino ti ama na? Of course, sika. Sika kabuta. Samang nituloy. No, saan ko nga nadlaw nga ubing mo na maladaga kadag iti video nga makitkitak. Saan ko kumapay nga nagsaludsod. Nasaludsod ko na ito kay Mark. Pati ni Mark. Agsusuri ta, di namat linawas no, inaldaw nga monitored kasasadyo. Nadamag na kanulangan nga, adan anak mo. Nga apo ko ni Mama. Abi nga sa mga badamag kanya. Arsen na, kahit ko kumakit ko, dumteng ka nga masurpresa nga, hada mga sabat kang ka, nga awagan na ka ti daddy. Nakarabrabaw nga rason. Nada kang ka saan ka mamati. Ngayon ulit. Sika ti ama ni Michelle. Sika. Manong Nemi tapno saan nga makaapektar ti trabaho ko na alawen. Pinagtalinid kong siyak Manong Nemi. Ti ama ni Michelle. Langrunan no kasta Manong Nemi nga video call kami kini Lloyda ket uban na ni Michelle. Manggapon Manong Nemi nga munag balikas. Makit-kita man. Ket ni kargarabutan na nga balbaliksan ti daddy. Daddy. Gusto ko ni tigagar na Manong Nemi makakita kanyak. Itiladawak, iti screen, iti cellphone. Ket magagaranak met Manong maragsakan na. Oh, Michelle. Michelle anak. Michelle. Daddy. Oh. Maragsakan ka. Tamakasalita na ka ng Michelle. Kahit konti kawid. Bato, palpas pala ti kontrat mo ta. Apag suntuon ay, no, malpas ti kontrat mga doon atawan, doon tumaten atawan ni Michelle. Ito ang birthday na. Imbaga na, kamakamit na ito birthday na. Dapat lang. Sige. Kat namnamaik. Aya, namnamaik unay. Manong Nemi nagtalinaed apinatik nga talaga nga siyak ti ama ni Michelle. Ika pong arod Manong Nemi ti mariknak nga closeness ti tunggal may sagana kami. Teko nada nga luksong dugo. Iri makadanon nga ro din ti duwa nga tawen kalbasan ti muna kontratak Manong Nemi. Siyempre nagbakasyonak. Kas taon ay Manong. Kastaon ay Manong Nemi iti ragsak ko. Ragsak mi nga gama. Makaiayo Manong Nemi. Makaiayo unay. Tanong at matak Manong Nemi. Karupuro pa ko na. Kay ingas ko. Kaniti kinadagkat na nga ubing Manong Nemi. Nga arakop.
Nga sila din nakayat, manong nemi agsubli at ngumadayo. Okay, manong nemi. Kasla, igawid na, nga sana ko nga, pumana upay. Tsaka mo, hindi pa nagsarita mi manong nemi kini Mark. Partner, talaga ka di nga, marignam, nga si kati ama, ni Misha. Mariknak, partner. Luksum dugo ako na ada. Kaya ngas ko, di ba? Ano trasun no ape nga kasjay nga saan nga impudpud no keng ka ni Lloyd. Kaya nakaruso para saan? Kanwari ni mama. Di mama. Siguro kat maragsakan kumawat nga gyaman kanyak tadapukunan. Ang baka nagtulagan da kini Lloyd nga kahit dak nga surpresahan ano so nga kasjay. Partner. Dito akit sa mga gurguraan na. Sa kang tultuloy nga tanga kan gago. Abe nga di mo pa DNA test. Ha? Tapos na sigurado ka. Ngayon oras sa mo nga pa DNA test. Partner. Di nakamo ka talaga nga saan nga si kati ama. Dahil nga ubing. Katanya. Saan ko nga nakita nga nagsikob ni Lloyda. Gabuta saan ka akang kalang nga taking kuha na? Alawin. Saan ko nga nakikita at panagsikog na tatsak ba't nakikita iso na. Ngayon tinakadamagak. Nga asidaglayang iti balayo nga nakakita. Kat hanganoot ka nagsikog ni Lloyda. Ngayon, iti may sa kanungal daw. Pagamam tas yung mangpet ni Lloyda, nga adda, karga na nga maladaga. Kahit nang sawan, nga lapan na yung pasngayit sa bali. Partner. So nga kumaga agtultuloy nga tanga, kan gago, partner. Bigbigbigan, maputot mo ti may isa nga ubing, nga sabot nga sikat amana. Partner, kung ang malang makatulong ka kanya, ang gayim mo. Na minsan din nga binagbagaan ka, partner, saan ka dimngag kanya. Kita, di na ka dimanintingin. Saan nga rotikain mo? Saan mo nga bigbigan na dyan, papaos ka? Saan mo bigbigan mita, pagkatapos sumamom ito saan nga sikat amana? Anan to't mariknam. Nga dalgayam sa bali nga claim nga mga lalaki nga siyak tiyamana reta ko na na. Sige. Panunuti ka ni bag. Alang naskan pa, panunuti ka ni bag. Nusakti siya, padiyan na ites mo. Tamno mabarik na ka. Saanin partner? Abe saanin? Baka dadang sakit tinakam ko. Takas lang mamati akong ken. Nasa mga putot. Nakarabraw di rason ni Lloyda nga. Kahit nakasurpresahin. Siyempre, hindi kumasaanin nga agregla kahit namarignakan na nga kinawan. Imposible nga saan na nga ipakamo ko mga dagos kanya, di ba? Kaman, matlagayam. Dagdagi ko, di ba, Kik? Oras ang pera daw nun pa nagsubli. Ije Dubai. Nagsubli akong partner. Hindi ba naghawid ko ito na itang aldaw manunay kalpasan di ba nagsalita mi kini Mark. Iti sa batin na kakastaon ni Taray manunay mi ni Michelle. Wen, linis siya. Oh, sweetheart, apa inisnab mo danak mo? Ano? Apa inisnab mo ni Michelle? Kinam nabainan, oh. Sa batin na ka makinarakop, enjoy at iman na. Ngayon liniklik up, kasla sa mo nakita. What's wrong? Sorry, Jack nakita. Imposible ka sa mo na Jack nakita. Kapag Jack ko maarakupin nung Jack nakita. O isuretan eh. Alam, kahit naman ito paarakop kang ka. Bisiyak na banong ka.
Masabalo sa gana kung dagiti ka kasarwatak. Nagsubli ako dyan lumay. Di pinadano, sabay lang. Kayat ko, nagdagdagan pa. Kayat ko nagsubli sa dyan. Ano paspasama kang ka? Dikit kado, dikit loko dito lobong. Dikit kado, dikit alilaw. Arsen, nanti kayo sawan. Kit no tungpa-tungpay kita. Ibagam kit din. Naputot ko na ita. Saan ko kapkapin ni Michelle? Arsen, dumungag ka kanyak. I-explain ko kinga. Saan ang naskan pa yung explain mo? Please, daggan nakasawa ti daggan ka. Grupo at ako. Gistambay kalatan sa Manila. Diyan ngorayan ti panagsoblik sa Jaya. Dumay. Manong Nemi, kurang nalaingan ngay bagak kani Lloyda nga pumanaw dan iti dayta nga balay. Yung tsaka mo, tadyak mat inaramid, kabayatan nga adag ditoy. Adag dito Dubai, Manong Nemi. Diyak pakitaw tawagan ni Sona. Tano tawagak, ag video call kami. Kargat naman nga, eden kini Michelle, ti cellphone, no? Nakamdag sarita. Barag madatya kayat. Hanat mapaspasama kang Carson. Hanat ibasol talak mo kang ka. Di lang mabalin na sa mong ibagbagang anak ko. Putot mo ni Michelle. Saan ko nga putot? Kahit kung ilawlawag kang kati amin, saan ang naskan pang ilawlawag mo? Gamutawan tinaskan ng palawag mo. Bahala ka. Anong name nukas tangag bakasyonak kay kayat kumanong name ti saan nga gawin. No ba pakpakaasi manong name ni Lloyda. Adaman na kinigundaw nga gawin na. Eh siyempre, kasapulak man ti babae. May pamatiili ko. May iliwak man siyempre. Iti sex. Eh gamitak ani Lloyda. Kaya nung astang umastag kanyak ni Michelle manong name Ops. Saan ka masinag? Dad, saan nakawakan ni Dad? What's wrong? Sikak sangit. I love you, Dad. I hate you. Awan tumantan manong nemi. Ti mabalin ti ubing. Manipuladan nakim nan. Iti pa nagsubli-sublik manong nemi. Iti akaslawang patinggana. Nga panakalpas ti kontratak. Nagraduaran manong nemi. Iti elementary ni Michelle. Adan iti high school. Balasita nga ni Suna. Manong nemi iti namin saan nga managbakasyon ko. Gamutas Jack, siguro ikas kaso manong nemi ni Michelle. Nagbalimot na bastos. At daag, ito'y balay, sumangpet. Kaslawan nakita na. Sa bagay, taore pagod niyan nak, jakbat ka di ikas kaso. No saan, sumangpet, at sa nga ili na, kakaduanan dito classmate mo. Naduktalak pa yung manong nemi. Nagsisigarilyo da. Agiinom da. Nagloko da gituin. Kinasalitag ni Lloyda. Hoy, Arsen, Lloyd at nakanggung hanga, oy. Amo ka din mapaspasama kiti anak mo? Sino? Sino ko ba? Nasaan ni Michelle? Adam labyang mo kingkwana ya? Kung naman ako bibiyang mo kingkwana. Adam biyang ko, kaputa, balay ko na ito yung pag nanaidan na. Agpulpuligos niya ito kabalay, balay ko, adam bibiyang ko. Kinori si ka, adam biyang ko. Kaya mo ka nga pagtalawag kayo ito na ito yung balay? Agyaman kayo ito saan kayo pagtalawag? At libre nga pag naan yun yung agina. Anong problema kay Michelle? Abi nga di mo isuro-suna. Abi niya ng barkada lang. Agsigsigarilyo di anak mo. Agininom. Magbagkaakmat. Katsi ka. Abi nga di mo magbagaan. Ano ko
Para ka magbagbagang kuha na. Arsen, aping paida mo, ti pamatig mo, iti anak mo. Idi akong pa'y unay nakim na. Pero may nakapatpatig isulakin ka. Nga kurang lang na sa mo kayat nga batal. Kabayatan nga gububa kayo. Kabayatan nga rarakupan na titingad mo. E mga bigla ti amin. Nga basta lata di mo kayat nga bigbigan nga anak. Basta nagbakasyon ka, umasadag isuna. Agpagpakaasi ti anak mo. Tapno lang ikasom, tapno ipariknam, ti pamatag, ti may sangama. Ngayon paidam mo keng kuala. Sa gani, sa ita. Abi nga sikat mamagbaga keng kuala. Abi nga siyak. Masag nang keng kuala, madi, iti mapaspasama keng kuala, madi turong tibiyag na. Sak ti papasulam, kitsi ka ngay. Handa ka din naramidam keng kuala. Ana, anay bagam, awang bibiyang mo. Kasta. No, di ka kumakanya kidi. No, yung palubos mo kung mga inlawlawag ko king ka ti amin. Kahit mo ka din inlawlawag ko king ka. No, kasano nga napasamak ti amin. Saanan? Sabi nga minadabiyang ko king kuana. Sabi nga minabiyang kisuna. Tsak matkapkapin ano? Mabaling ka dito sumarita? Michelle? Ano problema ko, Nyak? Michelle, anak, pintas ang timagisarita kinitalim. Laglagay pa yung mga dati miso na. Nga in-ino na. Ano ko makamati problema na ito yung tao, Kanyak? Ano bibiyang mo ko, Kanyak? Anak, nakainom ka. O, nakainom ka, Paiso! Anak lang, mami. Tanga! Gago! Oh, pangibagbagam deta. Oh, yung samong dagan ng anak mo. Pagin turong mo kanyak na dyan at gaputang pa iso. Siya, tinagnakin. Nagpa-DNA test. May sangal na kalbas sangat da ka dito. Kahit mo ka di nga manggigan, makita ti resulta na! Ha? May taeg. Loida, di ka tuman kami dim nga ganyak. Daytan, ti anak mo. Dito ti resulta na. Imposible agol ulbud. Amo ka di ka makita? Amo ka di nagbasa? 99% nga sikat ni amak, kalabasan na, impaidam mo ti pamateg, di ba isang namakanyak? Nanabayag ko, kilakalaguman. Kasi nakapasamak namin. Idinto, na ni Mama Loida, nga, saan ko nga ina, kit iso ti nangiparig na, nangipaay, ti pamateg, ti pundo nga ina. Loida, nanangorti ko na kang kaidi, nga i-explain ko yung lawlawag kang ka, hindi mo matkayat. Putot mo, ni Michelle ko na, ibayam tayo lawlawag ko kang kati amin ko na, hindi nakinig ka di gundawan. Basta latan na mati ka, dahil yaman nga nang ibagakin ka. Basta latan na mati ka, agpaiso. Wala nga paiso. Apel jak hindi kuma magagaran hindi mga ibaga nga masikuga. Naman niya kuma kat sa anak mo't nga nagsikog. Anang alam nga rin nangalak ni Misha. Iso ti putot mo kini Eva. Masikog hindi nagkikatan na trabaho na. Masikog hindi samon nga masapulan ni Suna. Di nakabailan, tibang tagibi. Sampay ka nakasakana. Iso di amo na, nga dahak itibiyag mo.
Indad na kanyak ni Michelle. Diyak amo idi no kasano nga ibagag kang kati amin. Isot ka po nakakunak nga masurpresa kan tulatan magbakasyon ka kunak. Ngam diyak napupuutan na nakit kita gayam isuna kabayatan ti video. Iti pa nakatayid di na mo. Nga kastawa na iti pa nang bigbig mi kung keng kuwala idi sa mupay nga naggamaan sa mupay na uba. Itiragsak na nga sa sarita mo. Nga ulit nagbakasyon kan kat maubam. Maarakop na ka maarakop mo. Nga biglalatan nga di mo matin kayat na bigbigan. Kahit ko yung lawlawag kang kang dinak inikan di kong daway. Sorry. I'm very, very sorry. Talaga nga tanggo ka. Ha? Adada ko mga nga tanggo ka? Nabigbigan mo sa amumot nga putot? Ako nang tigayem mo. Di adada nga tanggo ka. Ita, dadi mo kit bigbigan kit talaga hambat nga putot mo. Habi nga amin di mo yung papilit kay lawlawag kumati amin. Gabutawan ti pamatin kanya. Ita, kasano masulnitam di kita nagkurang amit anak mo. Nga kastoon iti sakit tinakam na ka. Michelle, timalikod ti anak ko manong name at timaraan. Michelle! Michelle, anak! I'm sorry! I'm very, very sorry, anak! Anak! Apa nga nagbalin na kasto ti biyag ko, Loida? Si kamit lang ti kapuna. Kapag mo ngamin yung papilit, ngayon lawlawag kumati amin. Dinakpulusinik ka ni Kundaway. Si kamit ladag ko na idi. Naloksong dugo. Nga. Oray nga tanong saan kong ibaga. No sino isuna. Ngayon narignam. Narignam nga dagos. Iti lang para kakita mo ni ti video. Narignamon. Di adada idin ta maarakop mong makabagin na rakop kayo. Ngam apay nga bigla. Nga nagbaling ka nga tanga kan gago. I'm sorry. I'm very sorry. Nga pati siyak. Nga mangipatpatag ken ka. Nga nangipatag akas ina, dedi mama. Pinagbalin mo pa yun nga dakas. Ti pamatim, putot iti sa bali nga lalaki, kanyak ni Michelle. Nga matadiferensya sa anak nag-anak. So ngayam-yamanek idi, taitid ni Eva ni Michelle. Kasta ori matiragsak idi ni mama. Idi tada na po ko na. Ni mama ti makamo. Nga putot mo gani Eva ni Michelle. Api nga dagos nga diyo, imbaga, api nga diyo, imbaga nga dagos ka nga. Hanin day dati isyo. Tinas ka ni takit na amon. Bahala ka no kasanot bang paamom, palang paamom, ti bang gurgura kang kangaputot mo. Para kang ka. Sa mga putot isula. Tulungan na, Cloida. Tulungan na kahit kung asulnitan tinagkurang kita anak ko. Kaya nagamanak ta sa oras sa among anak ni Michelle kadimpatig mo. Nagamanak, Lloyd. Nagamanak. Sana ka nagkamali nga nangalakan ka. Nalibin mo pa lang ngiging ka na ita. Sa dinutayan ti karimon nga kasar. Apaman mapasublik panagayat kan panagtalik kanyak ti anak ko. Ti anak ta, please, ikasar ka. Tulungan na. Namampay na rigata nak manong nemi ni Matlis. Tekunadan manong nemi. Anak la ti anak, ama la ti ama. Luksong dugo. Ngayon dito mapaamo kun manong nemi ti anak ko. Binarakop na. Ngagsang sangit. Daddy. Anak, I'm so sorry. Hinabayag ko nga tinatarigayan for how many years. Kaya sublim ko at dati ngayon pariknam kanyak ngayat. Idadan, mangrugi nga dan puot ko.
mo na ilaing nga buyaig. Ti nakasave nga video ni mami. Ibid video na tanong kasta nga agay ayam ta. Naging inarakop ta. Nga upabayan na. Nga gusto ulit ragsak ta. Kada ka dinaragsak ka kanito dadaan. Mabuy-buyak. Insave ni mami. Iwan niya kayo din tayong pahidan mo nga dahos. Diyan mo kini ka talagang sa anak nga pudno nga anak. Hindi tirik nak. Talagang nga sikat dating ko. To make it sure. Naramid ko tinagpa-DNA test dad. Sakit dinagam ko nga sika nga amak. Saan nga mangipadpatay kan nga. Hindi nito ni Mami Lloyd agad sa nga pudno nga nagtaod. Kalak ka nagpudno nga nagtaod kang kuwala. Inalabas-labas pa yung ama. Inati pa lang ipatay na kanya. Ang panganalaw ito aming anak. Sulnitak na kita ito nga nagkurang akin ka. Anak, I love you. I love you to dad. Manong Nemi, nagyamyaman ak unay kini Apo Diyos. Ta sa anak ko nga nagtalinaid nga tanggo. No, minsan Manong Nemi ka talagang makatikaw di kiti kagayam. No, ambasan ko idi nga dinangag ni Mark, Manong Nemi. Idi damo, ka talaga nagtanga, nagbali na katanggo. Itibiyang ni Eva. Ngamitibiyang met Manong Nemi, ni Michelle. No apikid din aming napinatik ni Mark. No apikasan ko idi na pinalubusan ni Lloyd nga nag-explain. Emte ko nadan Manong Nemi. Kasta talaga ti istorya ti biyag. Ada erteng na. Tano maibagan ti kinapudno, nalpasin ti istorya. Awanan ti dinggan. Uno orayan pa nga resulta. Di kiti dungag ka nagbubuya. Dahil nga ti pagkasalita ak Manong Nemi, kat nagsingad kami ti ang agama. Kat naman pa saan nga madaan ti anak siyempre ti asawak Manong tingkalay sakon. Naragsak kami. Gabutad na ni Michelle. Namang paraparagsak ka na kami. Nga nagbaling na siya at nga anak. Manong Nemi, nga ti masakbayan, kat siyempre, isuntuting kam sandalan nga kasawa. Intong dumteng ti panagsalog, ti salog na ito. Kaya man naglungo na iti anos mo, nga nang ibasa kalbasan ng kakinsir ken ka, ti Teliena, itin ka panangurnos, kat sabi ko matadamat na ibating nga adal, liwluwa ken pagsarmingan ti biyag, karagidi patang nga dimngeg, ken nagbuya, iti pa nagdesisyon kasapulan ti panangamiris, panagtanang, tapno saan ting agbalin nga tanggo. Tuoy agyaman nga paghayam mo, Arsen. Thank you ka Arsen. Dito ka pa nang i-share ti istoryayo. Yeah? Seknan iti ano te koradan? Seknan iti panagdardarasudos. Kunada sada nga kinatanga, kinagago da dyan. Kinatarantado. Panagdardarasudos ket matartaranta ka, di ba? Awan ti napindas nga panagdesisyon. That is the story. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Bye-bye na po.